feeling fresh po ang ating mga alagang baboy. Kasi bagong ligo sila. So, may 3 pitak pa akong paliliguan. Kasi tuwing tanghali lang po ako nagpapaligo. Kasi po kasagsagan ng kainitan dito sa amin. Ako po yung pa2 pitak. Akin na paliguan na. So, ayan. Hindi po to sa amin sarili. Kami po ay nangangalagaan lang sa aking hipag. Kaya naman sila ay nakaligo na. Saka dito po sa isa, nakaligo na rin sila. So, may 2 pitak pa akong paliliguan na baboy. Linis na po yung pa3 pitak. Tapos yun po. Yun po. Meron po dito nakahiwalay na isa. Kasi yun po yung galing doon. Inaaway po siya lagi. Kaya, ina-isolate na namin. Ina-isolate. Kasi okay na. Bye-bye.